Samantala mga idol, sa lungsod naman ng Alaminos, bilang pangunahing bahagi ng pagdiriwang ng ika-38 Parish Bec Day 2025, nagsagawa ang Parish Youth Ministry mula sa iba't ibang barangay ng isang mangrove tree planting activity sa Buwad Mangrove Propagation Center katuwang isang non-government organization. Layo ng aktibidad na palakasin ang kamalayan at partisipasyon ng kabataan sa pangangalaga ng kalikasan. Sa pamamagitan ng pagtatanim ng mangroves, tumutulong ang parokya na mapatatag ang baybayin, maprotektahan laban sa epekto ng storm surge at masuportahan ang iba't ibang uri ng yamang dagat na umaasa sa naturang ekosistema. Ang sama-samang pagtatanim ng mangrove ay naging simbolo ng patuloy na pakikiisa sa misyon ng simbahan at ng komunidad tungo sa mas matatag at mas maingat na pangangalaga sa kapaligiran. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.